This is your movie recap queen, and welcome back to our channel mga ka-recap. Ang istoryang ito ay tungkol sa isang matagumpay na real estate developer na nagngangalang Will Span. Ngunit sadyang walang perpektong bagay sa mundo, dahil sa kabila ng mga tagumpay na ito ay ang napipintong hiwalayan sa pagitan ni Will at ng asawa nitong si Lisa. Habang pinipilit ni Will na isalba ang kanilang relasyon, ay ang misteryosong pagkawala ng asawa nitong si Lisa sa isang gas station. Ano nga ba ang nangyari at paano nga bang nawala si Lisa? Binabagtas ng mag-asawang Will at Lisa ang daan habang sinusubukan ni Will na kumbinsihin si Lisa sa isang bagay. Ang relasyon nila bilang mag-asawa ay nasa bingit ng kabiguan nang ipahayag ni Lisa na magpahinga muna mula sa kanilang relasyon ni Will bilang mag-asawa. Bagamat inamin mismo ni Will na hindi niya nabigyan ng oras si Lisa, physically at mentally, ay hindi pa rin siya nawawala ng pag-ibig at gusto niyang bigyan ng isa pang pagkakataon ang kanilang pag-ibigan. Ngunit mas lalong naging mahirap ang mga bagay mula nang magkaroon ng relasyon si Lisa sa ibang lalaki mga 6 na buwan na ang nakalipas, at marahil ang karanasang ito ang nagpaunawa kay Will kung ano ang idinulot ng kawalan niya ng oras kay Lisa. Kung kaya nagdesisyon si Lisa na gumugol ng ilang araw sa bahay ng kanyang mga magulang habang hinahanap at kinakapa pa nila ang kanilang mga sarili. Habang pinag-uusapan nila ang mga bagay na ito, ay napadaan sila sa isang gasolinahan upang magpagasolina. Si Lisa ay nagdesisyon munang magpunta sa loob ng tindahan ng gasolinahan upang magbanyo habang nagkakarga ng gasolina si Will. Nakatanggap pa si Lisa ng mga mensahe mula sa lalaking dati niyang nakarelasyon, ngunit hindi ito pinapansin na ni Lisa. Noon naman ay may kausap si Will sa telepono di umano tungkol sa isang deal na may kinalaman sa pera. Nang palabas na si Lisa ay mapapansing may nakausap itong isang lalaki. Eksaktong dumaan ang isang truck at kasabay ng pag-alis nito ay ang paglaho ni Lisa na parang bula. Pagkaraan pa ng ilang minuto ay hindi na mapakali si Will. Pumasok sa tindahan si Will upang hanapin ang kanyang asawa. At nang hindi makita ay tinanong na niya ang bantay ng tindahan. Ngunit itinanggi nito na nakita niya si Lisa. Sinubukan ni Will na tawagan ang asawa ngunit hindi ito sumasagot. Sinuyod nito ang buong gasolinahan, ngunit bigo pa rin siya na makita si Lisa. Kung kaya naman ay tumawag na siya sa himpilan ng pulisya, at nakausap niya si Patterson na isang detective. May kinalaman ba sa pagkawala ni Lisa ang bantay ng tindahan ng gasolinahan, o sumama ito sa lalaking nakausap niya na posibleng ang dati nitong kalaguyo? Dinukot nga ba si Lisa, o ipinadukot siya ng kanyang asawa? Nainip si Will sa pagdating ng pulisya, kung kaya nagdesisyon siyang umalis at puntahan ang bahay ng mga magulang ni Lisa sa pagbabakasakaling naroon na ang asawa. Excited ang mga magulang ni Lisa sa pagdating niya, kung kaya't nabigla ang mga ito nang mapag-alamang hindi kasama ni Will si Lisa. Ibinahagi ni Will sa kanila ang buong pangyayari tungkol sa biglaang pagkawala ng kanilang anak. Agad namuo ang duda sa ama ni Lisa at kinuwestiyon nito si Will kung nagkaroon ba sila ng pagtatalo na itinanggi naman ni Will. Labis ang pag-aalala ng mga magulang ni Lisa habang nagdesisyon naman si Will na umalis at hanaping muli ang kanyang asawa. Hindi maalis ang duda sa mga magulang ni Lisa laban kay Will dahil may alam sila sa hindi magandang namamagitan sa mag-asawa. Bumalik si Will sa gasolinahan at nagkita sila roon ng detective na si Patterson. Binato si Will ng ilang katanungan ng detective hanggang sa ibahagi nito ang ilan sa mga kagamitang naiwan ni Lisa sa sasakyan na maaaring makapagbigay ng lead sa pulisya. Pumasok sila sa tindahan ng gasolinahan at direktang kinausap ng detective ang bantay ng tindahan na tinawag niyang Oscar. Hiniling ng detective na ibigay ni Oscar ang camera footage mula sa surveillance camera ng gasolinahan. Ngunit tumanggi si Oscar at nagdahilang ito ay sira at hindi gumagana nung nakaraan pang isang linggo. Nang makaalis ang detective ay napansin ni Will na umiilaw ang surveillance camera at napag-alamang ito ay gumagana, kung kaya naman dali-dali itong bumalik sa loob ng tindahan upang kumprontahin si Oscar. Nang muling itanggi ito ni Oscar, ay galit na sinugod siya ni Will at ibinalandra sa loob ng bodega. Matapos nito ay kinuha ni Will ang digital video recorder unit upang dalhin sa himpilan ng pulisya. Mabilis niyang iniabot ito sa detective, ngunit hindi niya sinabi na gumamit siya ng dahas upang makuha ito. At sa pag-review nila ng mga footage, napag-alaman nila na si Lisa ay binati ng isang lalaki na kanya namang kinausap.
Halatang kilala ito ni Lisa, ngunit wala silang ideya kung sino ang lalaki sa footage. Animoy inimbitahan nito si Lisa sa kanyang sasakyan nang biglang humarang ang isang truck sa paningin ng kamera. At nang muli itong umandar ay hindi na nakita pa ang kahit anong bakas ni Lisa. Matapos iyon ay inimbestigahan ng detective si Will patungkol sa relasyon nila ng asawang si Lisa at sa posibilidad na si Will ang mismong nasa likod ng pagkawala ng asawa. Napag-alaman ng detective na si Will ay kumikita ng limpak-limpak na pera. Nalaman din niya na si Lisa ay may insurance na umaabot sa milyong halaga. Ganon din ang namumuong hiwalayan ng mag-asawa dahil sa nagawang pagtataksil ni Lisa noon kay Will. Namuo ang galit at pag-aalala kay Will nang malaman niyang maging siya ay suspect sa pangyayari. Itinanggi niya ito at sinabing kung nagsasayang lamang sila ng oras ay siya mismo ang gagawa ng paraan upang mahanap ang kanyang asawa. Walang sapat na ebidensya si Patterson kung kaya naman hinayaan niya munang makaalis si Will. Bumalik si Will sa bahay ng mga magulang ni Lisa at ipinakita ang CCTV footage sa mga ito. Agad na nakilala ng ama ni Lisa ang lalaki sa footage na tinawag niyang si Knuckles, nakaklase noon ni Lisa sa paaralan, ngunit lumaking walang magandang trabaho kaya parakit-rakit lang bilang isang handyman. Nakilala din ng ina ni Lisa ang sasakyan nito at sinabi kay Will kung saan nila ito huling nakita. Mabilis na umalis si Will upang puntahan ang lugar na yon. Nang marating niya ang lugar ay maingat niyang pinasok yon. Nadiskubre niyang nag-iimpake ng damit si Knuckles at agad niya itong kinompronta. Sila ay nagpambuno hanggang aminin ni Knuckles na iniwan niya si Lisa sa taong nagngangalang Frank. Ngunit nang subukan ni Knuckles na muling labanan si Will ay iba yung gulpi ang inabot niya mula kay Will. Sinabi ni Knuckles na sasamahan niya si Will sa lugar kung nasaan si Frank, kaya naman mabilis na binagtas ni Will ang daan kasama ang nakagapos na si Knuckles. Sa bilis ng takbo ng kanyang sasakyan ay sinundan siya ng isang traffic enforcer at siya ay pinahinto. Pinabuksan nito ang likuran ng sasakyan at dahil alam niyang matatagpuan ng enforcer si Knuckles doon ay mabilis siyang tumakbo at tumakas. Mabilis na humingi ng responde ang enforcer habang natataranta namang pinasok ni Will ang kakahuyan at mabilis na nakapagtago. Walang iba na nasa isip niya kundi matagpuan ang nawawalang asawa na si Lisa. Kaya naman kahit malayo pa ang kinaroroonan ng taong nagngangalang Frank, ay hindi alintana ni Will ang pagod na nararamdaman, matagpuan lamang ito hanggang sa magharap sila ng isa sa mga tauhan ni Frank. Nagpanggap si Will na ipinadala siya ni Knuckles upang makaharap si Frank at nakumbins niya ito na ituro ang daan papunta sa kanilang hideout. Natagpuan ni Will ang lugar at maingat siyang nagtago at nagmanman. Sa itsura ng mga taong nasa paligid ay masasabi ni Will na ang mga ito ay mga adik sa ipinagbabawal na droga. Marami rin dito ang animoy mga hoodlum na nagbabantay sa lugar. Nang makita niya ang isang lalaki na walang iba kundi si Frank. Narinig ito ni Will nang tawagin ang pangalan nito ng isang kasamahan. May pagkakataong muntik na siyang mahuli ng isa sa mga ito, ngunit kanya itong naagapan. Noon nakita ni Will ang pagdating ni Oscar na siyang bantay sa tindahan ng gasolinahan. Kinuha ni Will ang isang baril at nagdesisyong pasukin ang gusali sa pag-asang makikita rito ang asawa. Noon niya napag-alaman na ito ay isang meth lab. Ano nga ba ang meth? Ayon sa DEA.gov, ang meth o methamphetamine ay isang stimulant na nagpapabili sa sistema ng katawan na inirereseta bilang desoxin upang gamutin ang labis na katabaan at ADHD o Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Ang crystal meth ay isang iligal na binagong bersyon ng iniresetang gamot na niluluto gamit ang mga over-the-counter na gamot sa mga meth lab. Ito ay kilala sa atin sa tawag na shabu. Samantala, dumating si Detective Patterson sa kinaroroonan ni Knuckles upang alamin ang buong katotohanan. Ngunit nagmatigas si Knuckles at itinanggi na may kinalaman siya rito. Habang itinatanggi niya ito ay nagbalik sa kanyang alaala ang ginawang pagdukot kay Lisa. Nakiusap ito kay Lisa na iabot ang isang invoice sa serbisyong ginawa niya sa mga magulang ni Lisa. At nang makalapit sila sa sasakyan, ay agad na tinutukan niya si Lisa ng patalim at pilit na isinama. Nang mga oras ding iyon ay patuloy ang pagsuyod ni Will sa meth lab upang hanapin si Lisa. Hanggang sa makita ni Will ang grupo ng mga kalalakihan na animoy may nagaganap na transaksyon sa mga pagitan nila. Naroon si Oscar at Frank at ang mga kasamahan ng mga ito.
Lumabas si Oscar, habang si Will naman ay hindi alam ang gagawin. Ngunit nais niyang makita ang asawa kung kaya't hinarap niya sina Frank, tinutukan ng baril, at nakiusap na ilabas ang kanyang asawang si Lisa. Ngunit itinanggi ni Frank na wala itong alam sa mga sinasabi ni Will. Galit na pinabukas ni Will ang pinto ng container van, at dahan-dahan namang tumalima ang kasama ni Frank. Nang mabuksan ito ay dinampot ng lalaki ang isang shotgun, ngunit mabilis siyang nabaril ni Will at patay na tumimbuwang, habang mabilis na tumakas si Frank. Palitan ng putok ng baril ang mga sumunod na pangyayari sa pagitan ni Will at Frank. Patuloy na hinahanap ni Will si Frank nang bigla siyang barilin ito, at sa kanyang pagkabigla ay sunod-sunod na putok ang kanyang iginanti. Lumagabog ang animoy isang katawan ng tao. Dahan-dahang lumapit si Will at natagpuan ang patay ng si Frank. Bagay na lalong ipinag-alala ni Will dahil hindi pa nito natatagpuan ang nawawalang asawa na si Lisa. Nawalan na si Will ng pag-asa na matagpuan ang asawa habang naaalala niya ito. Sa kabilang dako ay naubos na ang pasensya ni Detective Patterson kay Knuckles. Pilit nitong pinaamin si Knuckles at sa takot ay sinabi ni Knuckles na si Lisa ay patay na. Samantala, patuloy pa rin si Will sa paghanap kay Lisa nang biglang sumulpot si Oscar. Sinabi ni Oscar na wala siyang kinalaman sa pagdukot kay Lisa at tanging droga ang dahilan kung kaya't naroon siya. Sinabi niya rin kay Will na alam niya kung nasaan si Lisa, ngunit hindi binabanggit kung ito ba ay patay na o buhay pa. Handa si Oscar na ituro ang kinaroroonan ni Lisa sa kondisyong babayaran siya ni Will ng $20,000. Hindi agad naniwala si Will sa kanya kung kaya't nilabas nito ang telepono ni Lisa. Sa pagkakataong iyon ay pumayag si Will na bayaran si Oscar sa halagang nais nito, ngunit sa hinding inaasahang pagkakataon ay biglang sumabog ang meth lab. Bagay na ikinasawi ni Oscar. Halos mabaliw si Will sa mga pangyayari dahil lalong nawala ang pag-asa niyang makita kahit na ang malamig na bangkay ng asawa. Isiniwalat ni Knuckles ang buong pangyayari ng mga oras na yon. Napag-alaman ni Detective Patterson na si Knuckles mismo ang naghukay ng libingan ni Lisa. Nalaman ni Knuckles na uuwi si Lisa sa kanilang lugar at alam nitong mapera ang asawa nitong si Will. At dahil na din sa droga, nagdesisyon itong dukutin si Lisa at dalhin kay Frank. Bagay na lubos na ikinagalit ni Frank dahil alam nitong may mga surveillance camera sa gas station. Agad nitong inutusan si Knuckles na maghukay at ilibing si Lisa. Ngunit sa takot ni Knuckles na pati siya ay ilibing ni Frank sa hukay ay dali-dali itong tumakas. Sinabi rin nito sa detective ang kinaroroonan ng hukay habang nagsisisi sa mga nagawa niya sa kababatang si Lisa. Agad na tinungo ni Detective Patterson ang kampo ng droga, kung saan inabutan niyang inaapula na ang apoy at kinukuha ang mga bangkay ng mga nasawi. Inabutan niyang nanlulumo si Will at hiniling dito na manatili doon. Hindi binanggit ni Detective Patterson kay Will na posibleng patay na si Lisa ayon sa ikinumpisal ni Knuckles. Tinungo niya ang kinaroroonan ng hukay, habang si Will naman ay nasiraan na ng loob na makita pa ang asawa kaya't naupo na lamang ito sa isang sulok. Nang matagpuan ni Detective Patterson ang hukay, puno ng kaba na binuksan ito ang mga yerong nakatakip sa hukay upang mapag-alaman lamang na wala roon ang bangkay ni Lisa. Nang biglang makarinig si Will ng mga lagabog di kalayuan sa kanyang inuupuan. Humahangos ito habang tinatawag ang pangalan ng asawa, bagay na naririnig ni Detective sa di kalayuan. Narinig ni Will ang boses ni Lisa at dali-dali nitong binuksan ang pintuan. Noon niya natagpuan ang kaawa-awang lagay ng asawa, nakagapos ang mga kamay nito at may busal ang bibig. Agad nitong niyakap ang mahal na asawa. Binuhat ni Will si Lisa sa pagnanais ni Lisa na lisanin na ang lugar na iyon. Sa wakas ay naiuwi na rin ni Will si Lisa sa mga magulang nito. Inabutan si Will ni Detective Patterson sa labas ng bahay ni Lisa. Napag-alaman ng pulisya na hindi lahat ng bangkay na natagpuan ay nasawi sa pagsabog ng lab, kundi nagkaroon din ng barilan bago ito nangyari. Ngunit bago pa mangyari ang iniisip ni Will na siya ay maaresto, sinabi ni Detective na nararapat lamang sa masasamang loob ang mga nangyari. Labis na pasasalamat ang ibinigay ni Will sa detective bago ito nagpaalam. Kasabay ng paglabas ni Lisa ay ang pagbuhos ng ulan na animoy nakikisimpatya sa kanilang mag-asawa. Makikitang naroon pa rin ang pagmamahal na nararamdaman nila para sa isa't isa. Ang paghahanap buhay para sa magandang kinabukasan ay hindi naman masama. Siguruhin lamang natin na nabibigyan natin ng sapat na oras ang mga mahal natin sa buhay. Aanhin natin ang marangyang buhay kung ang pagmamahalan ay nawawalan ng kulay.
Tandaan na ang sobrang pagkaganit sa pera at materyal na mga bagay ay maaaring magdulot ng kapahamakan at mga sugat na lumlatay.